ready to go na si Tara. See you Philippines. Philippines. Ayan. Ayan. Dito na kami guys. Ayan. Waiting na lang kami sa aming flight. Ayan guys. Ang itsura ko. Ang dami kong bitbit. Samahan nyo kami guys. Nagugutom kami kaya bibili muna kami ng makakain ng aking kasama. Ayan guys. Dito tayo sa airport. Waiting tayo guys. May 1 oras pa tayo mag-intay sa sasakyan nating. Yeah. Nakapila na kami. Pasok na kami sa boarding. Hi! Hello kabayan! Hello kabayan! Uwi na! Uwi na. Nagpa-vlog ka rin pala. Magpa-vlog ka din? Daming vlogger ah. Ano mo ko, sis? Sige, follow kita. Follow mo ko. Ping Bicolana Vlog. Ayan guys. Hi! See you Philippines! Ate? Saudi Arabian Airlines SkyTeam Flight SB8282. Video pa? Yatay. Bigat. Hello, welcome on board. Hi. And- Ma'am, ipasok na yung passport, baka mahulog. Diretso lang po sa... Thank you. Thank you. So, yun po. Thank you. Ano? Ayaw pumasok. Saan tayo banda? Parang ang sikip man ito. Bye, Tar. Bye! Siguro. Our guest director Yasir and the entire team, we are delighted to have you on board flight number Ayan na guys. down to Palipad na kami, guys. International Airport, Manila. Our flight time to Manila will be 8 hours, 25 minutes. Dear guests, on behalf of the Ayan, palipad na kami, guys. we are pleased to give a special welcome to Yan ba guys, pag alis mo ng bahay, kapsa. Yung sasakay ka ng aeroplano, kapsa pa din. Anli kapsa ba guys? Arabong-arabo. Arabong-arabo yung aming sinakyan ah. Saudi Airlines. Kapsa is life. Ay, hindi pa pala na ano yun. Hindi mo nakap-on? Ayan guys, pag alis namin ng bahay, kapsa din. Pagdating namin dito, kapsa pa din. Capsize live. Yan, kapsa. Arabong-arabo yung airplane. Ang habo. Ang haba ng daliri mo daw. Kapsa is life. Kain tayo guys.
Lalabas tayo guys. Ayan. Malapit na tayo. Ayan na siya. You're requested to keep your seatbelt fastened till the aircraft comes to complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Please ensure that you take all your personal belongings. Remove your cap and hat. Remove your hood and bonnet. Dito na kami guys. Ayan, nag-aabang ng bagahe. Dito na kami sa Philippine Airport. Ayan. Hindi, makikita man na hindi ako pumasok sa cellphone niya.